pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas, sa live drama pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tanya Chinita. Ako ang nagsusustento sa anak ng girlfriend ko. Feel good morning po, Uncle at Tita, lalong-lalo na po sa lahat ng nakikinig at nanonood ng radyo tuwing sasapit ang programang Mga Katas ng Nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Hans ng Cubao, Quezon City. Single po ako at may konting negosyo. Mga frozen products. Matapos po ang masalimot kong karanasan sa past, ay may pinakilala po sa akin na isang single mom. Si Rubilin. May anak na po siya, 12 years old. At doon po ito nakatira sa kapatid niya sa may Muntinlupa. Nagnenegosyo po siya ng karneng baboy. At kaya ko po siya nagustuhan ang kolatita dahil business-minded po si Rubilin. Sa aking panliligaw ay binigyan niya po ako ng chance. At nagdesisyon po kami na magsama na. Gusto ko po sa bahay na siya tumira. At nagsama po kami ng halos 1 taon. At dito na po nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Diyan. Aray. Aray, sarap po talaga maghilot, mahal. Aray. Sisikuhin ko sisikuhin. Yan. Aray. Aray ko, ayan. Grabe yung lamig mo dito, frozen na frozen, parang yung tinda mo. Oo nga eh. Diin mo pa. Ayan, lumabas na yung lamig. May kabag ka lang. Sipag kasi ng mahal ko eh. Ayan, tuloy. Salamat, mahal. Minsan mahal, pag hindi mo feel magtinda, huwag kang magtinda. Okay lang mag-off ng 1 araw, hindi naman kawalan yung bentang mawawala sa'yo eh. Ng 1 araw eh. Mahal, paano na lang anak mo? Paano ka? Hindi ako magtatrabaho.
Diba? Bakit mo iniisip kami? Isipin mo yung sarili mo. Siyempre, mahal na mahal kita, Rubilin. Ano ka ba? Alam ko naman yun, pero mas mahal kita. Kaya sana magpahinga ka naman paminsan-minsan. Hindi po pwede yung pa-relax-relax. Alam mo naman yung buhay ng negosyante, di ba? Kaya nga eh. Gusto kong lumaki yung negosyo ko. Paano lalaki yan pag hindi ko tatrabahuin yan? Nga pala, birthday pala ni Kevin. Yung bayaw ko, nag-invite yun eh. Iinom na naman. Saka bila natin ng regalo ha. Alak lang naman, okay na yun. Ay. Ba't mo ko malungkot yung mahal ko? Sumakit yung likod ko din. Bakit? Ano nangyari? Kasi nahihiya ako eh. Nahiya? Bakit nga? Ano Hindi ko meron? masabi. Mahal, alam mo naman ako, pag ganyan Hindi, ka, relax nag-worry ka lang. ako. Pinamassage kita, relax ka lang. Hindi ko kaya, nahihiya talaga ako eh. Ba't ka nga nahiya? Ano nga meron? Sabihin mo na, dali. Baka magalit ka eh. Ba't ako magagalit? Mahal na mahal kita, magagalit ako? Pag hindi mo sinabi, magagalit ako. Sige na. Sige na nga. Mm. Promise ha, hindi ka magagalit kasi magpi-field trip si Jinjin. 3-5 ang isang estudyante. Syempre sasamahan ko, 'di ba? 7K bali ang mommy and yung anak. 7K. 7K. Field trip, kailan ba yan? Next week na ba yan? Next week na. Kami na lang yung hindi nakakabayad kasi nga Ha? hindi ko masabi sa'yo. Nahihiya nga Ba't ako. di mo sinabi? Hindi ko naman makuha sa mga pera ko kasi pag nabawasan, alam mo, ang daming bayarin. Mahal naman. Nakakaya kasi. Tama, Ba't di mo nahiya tuloy ako sa'yo ngayon. Hindi ako makatingin tuloy. Sinabi. Sige na, okay lang. Ayoko ng ayoko talaga na nabibitin kayo. Tulad niyan, kayo na lang hindi nakabayad. Hindi pa pwede sa akin yan. Mas gusto ko kayong pinakaunang nakapagbayad doon. Hindi naman importante sa akin yung una makabayad. Nahiya kasi ako eh. Tsaka, Ano maya? nahiya ako, hindi ako makatingin sa'yo. Kasi syempre ayokong isipin mo na hinihingi ko lagi, Basta na Mahal. nanghihingi ako ng pera. Hindi Mahal. ako sanay ng ganito kasi na nanghihingi ako. Ano ka ba? Okay na yung 7K. Ako na bahala dyan. Mahal, syempre kailangan namin lang. ng baon. Allowance. Syempre, One, two, magra-ride three, si, four, five, si six, Jinjin. O yan, 7K. Magra-ride si Jinjin, tsaka wala kaming pangkain. Ayoko nang magluto. Allowance. O di, dagdagan ko na ng 3K, 10,000. 1, 2, 3. Ayan. Kasya ba yun? Yung zipline, 1.5 isa. Sisipline pa ba? Oo, syempre sasamahan ko. Oo. Zipline. 1, 2, 1, tsaka yung 10-2 na yan, 10-2. 200 lang 10, sobra. 12 pala, Sasakay 12. kami sa kabayo. Horseback riding. 300 isa noon. May field trip bang ganun? Oo. Ayan, Tsaka sa 1,000 paglabas namin sa Barasawa in church ba yun? May mga souvenir doon. Bibili ka namin 3 shirt para twinning tayong 3. 3? Twinning? Di ba dalawa lang yung twinning? Sige. Twinning din yung triplets Adi, yun. okay na ako. 250, sige na. Para maganda pag lumabas tayo. Ayan na, twinning ayan na. tayo. 15 na yan ha. 15, Wala thank na you. akong Ayan Wala, na. nakakaya talaga. Hindi ko na to ulitin kasi wala ka ng pera. Nahiya ako eh. Nahiya. Kasi may isa pa akong nahihiya sabihin. Ano pa? Meron pa ba? Ano pa yun? Sasarapan ko na lang yung massage tsaka yung extra service. Yan ang gusto Kasi ko. may project si Jinjin, mahal. Yung wood carving, kailangan kong bumili sa sa hardware ng isang buong lapad na, yung, ano ba yun, yung makapal na plywood, tabla. Parang 2K yata yun. At saka yung kailangan yung pampukpok, yung gagamitin. Ewan ko nga bakit elementary Sige na. pa lang kailangan na nun. Grabe talaga yung school na yan. Reklamo ko yan sa 3K, DepEd. 3K, okay na. Hala, kakain kami pag bumili kami ng sa hardware. Kakain kami, Okay. inom kami. Ayan, milk tea. 20K na yan lahat nung nabigay ko. Wala na talaga akong pera. Nahiya talaga ako. Parang masama naman yung loob mo. Hindi masama ang loob ko, man. Sinasabi ko lang. Ayoko na, Hindi. na yung akin.
10K na lang. Ako na sa lahat, sa bahala. Hindi po pwede. Nalulungkot ka na nga dyan sa business mo na Sabi karning mo wala baboy. ka na Nahihiya Uy na, ako kaysa pahiram ko to kay Peter, sa'yo na lang. Saan ba nakatingin si Peter? O yun nga. Ay nako, mag-iingat ka dun ha. Sige na, okay na. Huwag ka nang mahiya. Ayan. Si Chip, nanonood, wag mo munang kumis. Nasaan ba? Wait lang. Oh. Kumusta ba anak mo doon? Kausapin natin si Jinjin. Sige, teka, i-video call mo para malaman mo na totoo, hindi ako nang i-scam dito. Hindi, gusto ko lang. Para kasing masama yung loob mo. Na-miss ko yung bata. Ano ka ba? Hello po! Dahil pa lang! Hello? Hello, Papa! Ay, Daddy, ano? Daddy Hans! Hello, Daddy Hans, sa pogi mo ngayon. Parang blooming ka po. Hello, Jinjin, kumusta ka dyan? Sa Muntinlupa? Okay naman ako, Daddy. Hindi po ako nakakasama sa field trip. Di pa kami nakabayad. Ay, huwag kang mag-alala. May pambayad na sa field trip. Makakasama na kayo ni mama mo. Talaga po? Oo. Daddy, maraming salamat. Huwag ka muna namamatayan. Uy! Huwag kang mag-alala. Salamat po sa lahat. Tsaka may pang souvenir ka na doon. May pangkain ka na. Okay? Papa, kasi yung... Daddy. Ay, Daddy, kasi yung classmate namin bumili muna ng yung baon nila na grocery. Siyempre, kailangan po namin ng pagkain sa bus ni Mama. Oo, may pang grocery na rin kayo. Huwag kang mag-alala, okay? Thank you, Daddy. Okay. Pag birthday mo na naregaluhan kita, babawi po kami ni Mama. Ano ka ba? Wala yun. O sige, ingat ka dyan ha. I miss you. Miss you, Daddy. Okay. Thank you po sa lahat-lahat. Walang anuman. We love you, Daddy. I love you too. Bye-bye. Napaka-sweet talaga ng anak mo na yan. Thank you, tinan mo sumaya yung bata. Salamat. Paano na lang kung wala ka, mahal. Ano Thank ka you, ba, mahal? Kailangan pa bang itanong yan? Thank you, mahal. Pero kasi nahiyang ako, last na to, nahingi. Ano ka ba? Yung problema sa'yo eh. Para ka namang others eh. Hindi kasi ako sanay. Eto dito sanay ako, paligayahin ka. Talaga? Tigal na. Walang nakatingin. Nakikiliti ako eh. Ang arte. Nakikiliti ako. Aray! Hmm? Aray! Uy! Bumabawi naman po si Rubilin ang kolatita sa ganoong paraan. Hindi ko po matanggihan. Ganyan ko po siya kamahal. Kaya ko pong ibigay kay Rubilin ang kung ano man na kaya ko po. Lalo na para sa kanya at para sa kanyang anak. Basta maging masaya lang po siya. Linggo-linggo po pinapadalan ko ng 3K yung anak niya. Maliban pa sa mga school projects at iba pang gastusin nito. Subalit nalugi po yung negosyo ni Robilin na karning baboy dahil nga po sa ASF. Kaya tinulungan ko po siya. Wala akong kwenta, mama Bakit? Bubo ko sa business Mali, huwag kang ang ganyan. Ay, magtutulungan tayo. Ako nga nung nagsimula ako sa frozen products, nalugi din ako eh. Gusto ko na lang mamatay. Ito naman eh. Huwag kang nga ganyan. Tingnan mo yung binigay mo sa akin puhunan na palugi ko. Yang na ako sa iyo, mahal. Mahal, nahihiya ako sa iyo. Ang dami ko nang nagagawang kasalanan ngayon. Ano ka ba?
Hindi mo, wala kang Di ako kasalanan. Wala kang Di ako kasalanan. karapat-dapat sa'yo kasi laging palpak. Hindi naman ganun sa negosyo kasi na pag may pinasok ka, ano agad, magbubumagad yung business mo. Hindi naman ganun yun. Nahihiya nga ako sa'yo kasi yung puhunan ko galing sa'yo. Tapos napalugi ko. Alam ko naman kung paano mo yung pinaghirapan. Hindi naman yun madali sa'yo. Tama na. Hindi sa sarili ko. Ano ka ba masasaktan ka? Ihag kita. Huwag kang ano. Ganito. Mag-food cart ka na lang muna, ha? Alam mo yung buko juice, food cart? Hindi mo naman kailangan magbantay dun eh. Kuha tayo ng tao, sa'yo na yun. Bibigyan mo ulit ako ng business. Bakit? Ganun naman ang business eh. Pag hindi... Napalugi ko yun. Halos 100,000 yun eh. Mahal, sa negosyo, hindi ka makakabawi kung titigil ka na. Ganun naman yun eh. Merong ups and down. O ngayon, down ka. O sige, Bibigyan mo ulit ako ng business kahit napalugi ko yung... Food cart. Okay ka na doon. Magtitiwala ka ulit sa akin. Mahal kita. Ano ka ba? Nahihiya na kasi ko Huwag ka sa'yo. mahiya. Bumawi ka na. Sige na, bawi. Sige na nga. Di ba? Okay na Mahal yan. na mahal ko yan. Talaga, ha? Hindi ko alam kung ano mangyayari sa buhay ko kung wala ka, mahal. Mahal Huwag ka na. kita. Kaya ko ito pagsabayan, iyak at saka ano. Oo nga eh. What a talent. Mahal kita. Grabe talaga Gagawin ko talent mo. na. Sandali lang. Basta hindi kita pababayaan, ha? Okay? Hindi rin kita papabayaan. Papaligayahin kita lagi. At salamat, Rubilin. Po ng panibagong business na food cart na buko juice si Rubilin ng Colatita. Subalit, nalugi na naman ito. At balita ko ay dahil nagsusugal po si Rubilin. Pero ayaw niya pong umamin sa akin. Yan kasi, sinabi ko na sa'yo, tumigil ka na sa pagsusugal. Tumigil na ako. Matagal ko nang tinigil yun. Hindi ka tumigil. Bakit ba Nag-chat paulit? sa akin yung kumari mo. Kayo Sino palagi kumari? naglalaro. Bakit di mo? Bakit din dyan ko eh. Ano sino kumari? Alam mo, sinisiraan ako ng mga kapitbahay na yan sa'yo. Naniniwala. Kanino ka maniniwala? Gusto mo dun ka na maniwala? Dun ka na lang sumama. Mas pinaniniwalaan mo yung ibang tao kaysa sa akin. Hindi na nga ako nagsusugal. Matagal na nga. Diyan ka na nga. Uy! Rubilin! Itong babaeng to, kinakausap lang, siya pa yung galit. Matapos ang pagtatalo namin ni Rubilin, ang Colatita ay umalis siya ng bahay at di na po siya bumalik. Nakitira na siya sa pinsan niya na nagpakilala sa amin. Gusto ko po siyang kausapin ng personal pero ayaw niya po akong harapin. Hello? Hello? Hello! Ayaw kang kausapin eh. Kausapin mo ba? Ayoko usap dyan. Ang kulit-kulit niya ni. Paulit-ulit kami. Huwag mo na kausapin yan kasi meron na ako niretong bago sa'yo. Mas mapera yun, di ba? Naririnig ka dun sa ano. Ay, ala, sorry. Sige na, saglit lang sabihan mo si Rubilin. Mag-usap lang kami, ayusin lang namin to. Please. Ayaw ka nga ano ba? Kausapin mo na nga to para matapos na. Sige na, kausapin mo na lang. Nag-chat na daw siya sa'yo. Replyan mo siya. Hindi para chat lang, please. Sige na. Sabi mo mag-chat na lang ako. Ayoko na makipag-usap dyan. Mag-chat na lang daw siya. I-chat mo na. Oh, ito na.
Tigilan mo na ako. Ayoko na. Lagi mo akong pinagbibintang ang nagsusugal, tumigil na nga ako. Mas naniniwala ka kaysa sa ibang tao. Kaysa sa akin. Kapal ng mukha mo, kulang-kulang naman yung mga binibigay mo. Lahat ba binibigay mo, ha? Para sabihin ko sa'yo, kulang yung mga binibigay mo, nahihirapan pa akong humingi. Hindi mo siya kusang binibigay. Kaya ayoko na, Hans. Ayoko na. Ayoko na sa'yo. Nahihirapan akong maging boyfriend ka at hindi ikaw karapat-dapat na tatay ng anak ko. Ayoko na. Tama na. Huwag mo na akong replyan. Huwag mo na akong i-text ng i-text at i-chat ng i-chat. Ayoko na. Tigil na natin to. Ang haba naman ng chat mo, ma. Ang bilis kong mag-type, di ba, Mars? Sige, antayin natin yung reply niya. Huwag na, Mars. Sabi ko, huwag niya na akong replyan. Ma-replyin mo muna. Ito naman. Nag-reply na si Rubilin. Ang haba ng chat niya. Di po pwede to. Rubilin, mahal na mahal kita. Nagsusuporta naman ako sa iyo at sa anak mo. Ano pa bang pagkukulang ko? Bakit ginaganito mo ako? Ba't ayaw mo akong harapin? Please, kausapin mo naman ako. Rubilin, please. Sabi ko na, huwag mag-reply eh. Sige na nga, replyan ko pa. Sinabi ng ayoko na. Hindi ka karapat-dapat maging ama ng anak ko. Kulang yung mga binibigay mo. Ang hirap-hirap ng pinapagawa mo sa akin, pinagbi-business mo pa ako. Gusto ko nga maging Disney princess kami ng anak ko. Ang hirap-hirap, papalitan na kita. Ayoko na sa'yo. Bye! Bablock ko na to. Mars, binlock ko na. Mars! Hala, binlock na ako ni Rubilin. Talagang ayaw na niya sa akin. Hindi ko na siya makontak. Rubilin! Rubilin! Walang tigil ang gulo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!